Ada bakit kang pagkatata? DVD. Nisong! DVD. Sigawan, Joel! Joel! Oh! Puta, nabalay pa. Ugo! Next. Siyogo mo, nabasag siyogo. Ugo. Ano ni mapapapara pa rin eh. Yeah! Ibo na padyak na namin yung mga yan. Kagawan na. Hala. DVD. Gano'n ka, suso, trip mo, DVD. Email pa rin. Wala siya. Lupin! Uy, bakit? Sinarga pila lang ti. Hanggang po, tanay mo tayo. Hindi pa naman eh. Murang. Parang. Oh, pre. Tama ang taga. Ang ina po yan. Tugsa niyo. German. Dutch. Ito. Bago ka lang. Lumadot. Paskadot ka. Ito, pupunitan tila dyan ka. Stop mo. Ha? Pupunitan tila. Labanan ko yung ano mo. Tuman. Magkaba lang kinsa. Malilikit kayo sa bata. Bilang. Masih kayo ng harap sa tanaring.